So, ayan guys. So, ngayong hapon, ikabit natin ito dahil, mga teenager na, hindi na nila ito pwede ikabit sa kwarto nila dahil ayaw nila. Ayan siya. So, ang gagawin natin ay para kay mami na lang. Kung saan-saan dito kasi ako guys, nakaupo. Dito sa ping-pong table, dito sa table na ito bago ko nilabas dahil dito ay sa guest room. And then meron ako dyan na naka-attach sa wall na table din. So, pakalat-kalat ako dito sa bahay. So, ngayon, ang gagawin natin ay i-hang natin yan dyan. I-hang natin ang ating picture. Tingnan natin kung ma-hang natin. Well, kaya ko yan siya. So, kailangan natin ang, ano ba ito siya? Comment below if hindi ko alam anong tawag nito. Oh, level. Weighing. Okay guys, meron tayong level. So, i-level natin ang ating picture para hindi siya ganito or ganyan. So, meron siya guys. Galing pa ito or ninana namin sa aming father-in-law. Ayan siya. So, and of course, kailangan natin ng measuring tape. And meron tayo ditong driver and screw. So, ayan. Since nalagay ko na kasi ito the other day, ang gagawin natin ay i-tabi lang. Oh. Ay. Para sa TV ko na nasira. Oh my gosh. Ang bigat-bigat kasi ng TV, akala ko kaya ko siya. Ayun talaga hindi. Noong naano ko siya ay ano dito siya. Dahil mabigat, tapos na ganun ko. Ako napalo yung TV dito. Ngayon hindi na siya gumana. I don't know. Nasira talaga siya guys. Galing pa yan sa ibang bansa. Galing dito, nakapunta pa yan sa Europe at nakapunta yan siya sa Euro-Asia. Dahil nakatira kami doon sa Kazakhstan, nakarating na yan sa London, bumalik dito, nasira na siya. Sayang ang TV na yun. Oh, mahaba ito na cable. Oh, mga siguro 4 meters ito siya or 5. Ayan. Oh my gosh, dito guys, walang katulong anuhin mo talaga dahil wala kang kapatid. Kung gusto mo yan, ikaw na ang magawa, di ba? So, 28. And, this is how you use it, but in my, guys, ganito ang gagawin natin. Kawawang chonggo. Kawawang chonggo. Okay. Ganyan. So, ito ang maganda sa mga picture frame na madaling isabit. Ayan siya. Or ito siya. Madaling isabit siya. Or ito lang. Oh, ayan. Oh, bakit? Hey. Oh, dear. Oh my gosh. Inside pala. Okay. 11. So dito is 10. Oh, okay. Okay. Yeah. So, ayan guys.
So ito siya guys. Nilagyan ko siya ng bed cover o kumot. Parang ano rin. Para pag maglaro kami ng ping-pong, hindi mapasok dito yung mga bola. Kaya nilagyan namin siya ng pang cover. Gusto ko rin yan siya. Dahil kasi minsan ang tutor mapunta dito. Tapos, makita ako ba? So, ayan. Takpan natin siya. Para hindi na tayo makita sa baba. So, ayan. Sikreto ni Mommy. Ayan. Para hindi maano yung bola. So ito, maliit na kumot na mga bata. Nilagay ko dito dahil ang itim, pag ma-move siya guys, ano ng marks. So, kung meron kayong white wall, lagyan niyo ng something behind. Yung bang panlagyan ng ng mga chair. Di ba may chair padding sa legs na chair? Ayan, ilagay niyo dito or kumot talaga siya. Oh. Di ba? Mas maganda pa si kumot. Especially now na malamig. Maganda siya. Yan na si Mommy. Dami naman mga abubot dito. Ay. Diba? Takpan natin yung mga abubot dyan. Ayan. Para sagitan tayo. Amin pa akong ginagawa. Last night, hindi matapos-tapos. Ako ng mga kalat hanggang ngayon, hindi pa siya matapos-tapos. Oh dear. And we have to leave this too. Dahil ito siya. Dumating na sila galing na walking. Alam mo, very cheapskate talaga ito. Dahil yung mga birthday wrapper or Christmas wrapper, ma-reuse mo siya. For special, yung for small stuff. Ayan, marap mo pa siya yung mga maliliit na bagay, mga makeup, mga wallets, mga pens. Kung marap mo pa yung telephone dito, di ba? So, ayan siya. Nakita ko dahil maraming kalat, hindi ko na lang siya tinapon. Oh dear, mabuhay dito. Ang daming mga pakalat-kalat. Yung mga maliliit na bagay, ilagay ko yan siya sa door-to-door. Oh. So, yan siya guys. Mga pakalat-kalat dito sa ating bahay. And alam niyo kung ano ito. Okay, napakadami guys. Nakadala ako sa Pilipinas. Nagpadala ako sa box din dahil, alam mo, may mga nabili ako ng mga appliance sa London. So, ito ang travel adapter. Napakadami naming mga adapters. Ayan. Nasira na yan sa kabigat. Nasira na sa kabigat. Dahil guys, nakatira kami sa Kazakhstan, sa London, and dito sa US. So, iba siya. Pag meron kang, pagpupunta kami sa Europe, dalhin namin ang travel adapter. So, if you want to other places, guys, tingnan niyo kung anong outlet sila. Dahil may slit na outlet, 3 slits, or may 2 slits, or itong, round. Ayan siya, or 3 round. Ayan, may 2, may 3. Ito slit, 3 slits. Sa London, ito siya. May slit sa London. May pang siya, may pang galing sa Kazakhstan din. Kailangan natin ng adapter sa Pilipinas. So, sa aking mga appliance na napadala ko sa Pilipinas, pinadalhan ko sila ng adapter from the UK. And then, my adapter sa Pilipinas para ganyan na lang, guys. Yan. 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 Para ganyan siya. Oh. Pero ito siya si round.
Ito si round ay pwede ito sa Kazakhstan yata itong round. Ayan siya. Pwede yan siya sa Pilipinas pag dalawang slit sa Pilipinas, di ba? Ayan. But sa London, tatlong ano siya. Slit pang pangalan yan. I don't know ano ito. Tatlong legs siya. So ayan, mahirap. So, kailangan natin ng adapter if we travel kung saang bansa, guys, kagaya namin, kung may ubo-ubong mga bata. May travel adapter talaga kami na dala-dala namin. At alamin kung anong klaseng adapter meron sila sa outlet, meron sila sa kung saang bansa. Otherwise, hindi rin magamit or you can borrow sa counter ng adapter para sa inyong inhaler, halimbawa, para sa inyong, kung meron kayong mga electronics na dala from other countries, ayan, magamit siya, guys. So, ito, napakadami niya. So, sa akin, guys, hindi lang 50 dahil ilang outlet, ilang appliance meron kami. Mga chargers, kailangan, adapter. So, ayan talaga, guys, napakadami niya. At iba't ibang klase. So, maraming klase ito, guys. Ito siya sa Europe. Pwede rin siya round. Itong round, pwede rin siya round. Dalawang round siya dito and round siya dyan. See? And tatlong. Napakahirap talaga pag titira ka ng ibang bansa. And then, ito siya is dalawang round. Pwede siya. Ito, isang round, dalawang slit. Mahirap na. Kaya marami kami mga adapter. Ayan, ang problema pag titira ka sa ibang bansa. Then, we expatriate. Yan, to 110 ang amin dito. So, pinadala ko sa Pilipinas, maraming ganito, guys, dahil marami din akong mga pang kusina, di ba? Pero bibili sila ng adapter sa Pilipinas. Ayan. Para hindi yung mga wires nila na putulin. Oh, may dalawa. So, it's up to you, guys, kung anong klaseng appliance na meron kayo sa Pilipinas. So, kailangan natin ng adapter. Tingnan mo, napakadami. And, napamigay ko na ang iba. Tapos, napadala ko na rin sa Pilipinas. So, marami tayong adapter dito. Okay, comment below kung kailangan ninyo. Padalahan ko kayo. Okay, thank you for watching, guys. Thank you for watching. Please subscribe, like, and comment below if kailangan ninyo ng adapter, guys, from Europe and Eurasia. Ito, guys, ibigay ko dahil marami siya. Okay, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Bye! And, nahang na natin ang maganda nating picture. Ayan, okay na yan ni Mami, di ba? Andito ako mag-edit, doon, or kung saan-saan. Kalat-kalat lang kasi ako sa bahay na to. Okay, bye-bye!